Hello, Chikididi! Welcome to our channel, Hubby and Kiddos. So for today's vlog, mga Chikidud, I'm going to show you on how to prepare a cheese platter with ito, like this, shinken, or the, ano tawag yun sa English. So, ayan. So, ayan mga Chikidudes. Let's start our setup. And I have here 5 kinds of cheese. We have Emmentaler cheese. It's 15% fat or fat. Gouda, Camembert, Blumenkäse or flour cheese. At we also have herbs cheese or organic cheese. Cheese na may mix ng mga bulaklak sa mga ano, aromatic and creamy. May amoy siya, aromatic siya, tapos creamy. This one is Camembert na cheese. Masarap din to siya. So let's do this out. So first, we open this one. So, ayan. Diba? Bongga. And next, these herbs. There's this cheese with organic mix. Organic na mga ano. So, ayan. So dito na lang siya, yung malalaki dyan sa likuran, yung mga manipis dito sa harap. So this is the cheese na may mga ano, bulaklak. Sarap nito talaga, talagang favorite ko to. Minsan nga may mga cheese dito na may mga berries, blackberries, yung meron ding wasabi cheese dito sa Germany, Chikadudes. Wasabi, talagang maanghang siya. So, ayan. So, this is the look. Bango talaga niyo eh. Maamoy siya, mabango. So, now, this one, I'm going to half with this one lang kasi malaki, marami na siya. Idiretso ko na lang siya. Para hindi ko na, kasi mahirap kung ibalik yung ano niya. Ibalik yung takip o yung plastic niya. So, ayan. 4 lang siguro kasi ang dami eh. Hindi ko na lang siguro ito ilagay. So, ilagay ko na lang ito. So, ayan. And now, let's put the mix of grapes, of course. Partner talaga tong cheese at grapes, mga Chikidudes. Kasi masarap talaga to siya. Kaya kung magawa kayo ng cheese flatter. Sorry, yung accent ko may pagka-German. Kaya hindi ko maano yung malilito ako minsan sa German at saka English. So, ayan. So, I have a green grapes here. Seedless sila. And also the red one. Tamis. Tamis. So, ganyan lang siya. Come on. So, and right now, yung mga salami. Lagay natin siya. Pwede natin siya lagyan ng ano, yung small, wait. Lagay natin siya sa baso. Diba? So, siya. So, ayan. So, yun dyan siya.
And now let's put some of the big salami. Wait, I have to put the bigger salami. And this is another kinds of salami. So, kalahati lang ilagay ko kasi super laki nito. Super dami. So, half of this one, para hindi siya masira. So, ayan. So, we'll put it back here. So, that's the salami. Salami, and then some of the mix ng of this shinken. So, ayan. So, ganyan lang siya mga chicken goods. Simple. I-ano natin siya. Para yung kakain, hindi na mahirapan. Pulot kay pulot na lang sila. Hindi na sila mag-ano. Baka wala sa mga hugas kamay. Joke. So, ayan. And now, so, siya. That's the salami. The different kinds of salami is this. Sarap nito mga chicken goods. Mahilig ka sa mga ano. Tapos iinom ka ng red wine, white wine, or champagne. So, ayan, diba? Ganyan lang siya. And now, hindi ko na binuksan all the cheese. And now the bread is not toast. This is not toast. So, nakagandahan ito kasi slice na siya eh. So, I don't have to get stressed na mag-slice ng panipis kasi mahirapan ka. Kaya, I'm buying a ready to eat. Ready to eat na cheese. Oh, na cheese na toast sliced. So, ganyan siya. So, lagay sa other side kasi sayang naman. So, look at that. So, and then, right now, yung ano natin, yung mga different 3 kinds of ano siya, jam. So, ayan, we have here cranberry and peach and fige na ano, na jam. So, we open it and we lagay mo lang siya. So, like that. So, kung saan nyo gusto ilagay. Ayan. And now the chocolate. Chocolate na may mga berries. Ayan, this one. So, let's do it. So, i-crack mo lang siya. Basag-basagin mo lang siya. Dark chocolate to siya. Basagin mo muna siya before you put here in the in the wood platter. So ayan. So scattered mo lang din siya mga chicken dudes. Pang ano lang to, pang char-char. So pwede mo ipatong sa grapes mo. O dyan. Scattered mo lang siya. So, ayan. Dito sa bread. Or dyan. So, just scattered it.
Tapos sa side. Ayan. So, ala hotel yung ano natin. Sarap. And now, ayan na siya. Tarang! Diba? Ayan na yung ano niyo, setup. So, papakita ko sa inyo. Ano yung setup natin mga chiki dudes sa cheese, platter, and cold cuts na mga ano. Ayan, masarap itong pag-iinom ka ng champagne, wine, or white wine, red wine. Ayan. Magandang snacks ito. Diba? Super yummy. Ayan siya. Ayan mga chiki dudes, yun ang table setup natin for tonight. So, diba? That's all for now, mga chiki dudes. So please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Hubby and Kiddos. Sa hindi pa nag-subscribe dyan, please hit the notification down below. New update vlogs namin. Ayan. So bye, mga chiki dudes. Bye!